Kinaginig po po ni Anak, po ni Spirit Santo. Tagod na yung pagmasasyan, ing kapiesta na ning Epipani. O ing santam pamipahayag na ning Diyos karing sablang tao, karing sablang balen. Nyamanano sana, itamo mo naman, kalupada dening mago na linikas karing karelang dugan. Akit taya naman sana ing Ginoo karing biyeta. Yaba na pa'y maging marapat tamo kaniting kapag masisyan, malugod pa mo po manyawaran ing pangalulo ning Ginoo, niya nga tangang pong manalangin. Magkumpisan ko king Diyos sa mayupayang totoo, at kay kayo kapatad, uling may kasara kong bina, kingisi pamano at dapat at ngayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko, ka Santa Maria Kapilanman Biren, karing sablang angel ng Santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutang. King Diyos sa may paing totoo pakadulwa na kataw, at king pangapataw na rin kasalanan tao, idala na katasana, king Pierre Alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo.
pagkatao o'y panisala alang kupas sa Diyos. King aldongeni bilalagme karintaw ating kasalpantayanan ing maningning ng katutuan ning amanong mi katawan tao. Laganap ing sala mo, malapit ing lugod mo. Ilipat mo kami karinangganan ay pairal na nitingyat, paituro king biye, anong ing kakang espiritu, gagawa ng ganap ing sablang biye. Itiadwan mi, king kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. At kita ang timurin. Pamamasang iba't king mayang pabalita at pangkang San Mateo. Ligaya kito, Ginoo. Mibay ti Jesus karin Bethlehem, Judea, kanitang panahon ng Aring Herodes, emelambat kay Badnita, dinatangla Jerusalem ding mapilan ang mga biyasa, ding taong marangal, king magaral king pangimot daring batuin, may ibatan la aslagan at pangutangda, nuya ka rin ing bayong bayit aari daring Hudyo, uling igit niyang linto ing kayang batuin at dinatang keketi bamiyang sampan. Kapod abalita ng Aring Herodes iti tutuyang meguluisip ang timurin ing mabilog a Jerusalem. Pepayaos nalang tinipon ding pamuntok na ring saserdote at ding eskriba ring balen at kitang nakarela nuyang ibayit ing Kristo. King Bethlehem, Judea, nga daw may kibat, uling sinulat na puring propeta, ika Bethlehem, king labwad ng Huda, kami tauliging makanano pamang karing pangunguna ng palenting Huda, uling kaya malibatan ing metong apamuntok, ang manibala king balentong Israel. Inya kay Badnita, pepayaos na lang Herodes, at pinulong pasalikot ng mga biyasa. Inusisa na la at abalo karela nung kapinanday igit ng batuin. Kay Bat, pepalakwanan na la, papunta ng Bethlehem, kang pena ng antikanining panabilin. Munta kayo at panintunan niya, miyamasama si anak. Potang igit yun ipabalo yung agad-agad kanako, banketa, ako man, munta ko at sambat ke. Kay ba't ng dindam yung panabili ng ari, meko na lang. Kabang dalan nito yung batuin, ing kabut batuin ay igit daw aking aslagan, amit kasayunan naman karela, ang galang biras sila. At tinong nang tulit na ng lugar at kabilya ng anak. Metula ng emunano ng mga biyasa, panakit na ng batuin. Kalugda ng bale, disnande nga naking sibing ng Mariang Imana, sinaiklod la arapan at sambande. Kay bat, biglat na laring lamak daw at aralarang. Inampang daw, ding regalo dito, insenso ang pongmira. Mayamos na karelong pansin, king kapamilataning metong kapamunap, na naman balik ang Herodes, inya may nag-iwanang dalan ding mga biyasa, king pamagbalik na, king karelang balen. Kapatid, maya pabalita ni Ginoo. Kapurian ke ka, praise God. At ang tapo, Pasko pa. So, video pa rin kasi video. Merry Christmas! Merry Christmas! Gaya po kay Domingo, in Christmas season, no? O na yung uling nilabas na yung mga Pasko. Alaning Pasko, ali po. In Christmas season, ang gaya kay baptism na ning ginutang Yesu Cristo. Gaya po kay piyastanin ngayong parabinyag niya. Ang gata pa po Domingo, mag-greet, Merry Christmas and a Happy New Year.
Ngayon po, malugod tayong pag-usosyan in panipahayag na ng Ginoo. Kaya pong matuang tradisyon, balo yun, kaya katang Pasko, watin, ini. It's the Feast of the Three Kings. Kaya matuang tradisyon niya talaga kay kareng Orientals. Talagang pag-celebran din Pasko, kaya piyesta na rin bago. Kasi tapin, pepahayag niya o pepakit siya ng Ginoo, kareng anibang bansa. Anyapin kareng lumang makuang tradisyon. Yung Pasko, kareng niya may malenda rin budyo, uling din minunang menakit, kay pangabayin na rin Ginoo, wapin na rin pastol na. Anyapin, makay-associate na, kay may malenda rin Israel. Pero rin bago, they represent the whole world. Yung mabilog yato. Uling mong po tao, Israel. Then yung bago nga rin, hanapin, iba't lang king Aslagan. They are wise men from the east. No? Ay niya, yung pahayag niya, may pakit siya, yung Ginoo, karera. O hindi po yung gato nga makapagkulala, kay kapiesta na pag-usosyal tamo ngayon. At aking tamo nung nangyay talaga muling ipawaga kaya katamo isintinga na o yung kalam na darala kaya katamo ng kapiesta na ini. Ay na po mga latita mo, lalalo na itamo ng matong ngayon, uling mamiyang tapakendan. At intang neto ng piyalong na yung austakit ang piyalong na ita, sarikutan. Magsarikutan tapa. Yung ngayon yata, mamiyang sarikutan ng anak, no? Uling yung lulunwal kay dalan, kay dalang bale. Pero itamo, yung anak-anak tamo, yung metong tamo, yung mamiyang tapa kay dalan, yung metong apiyalong tamo, sarikutan. At yung taya, kay Bande Ngabe, sarikutla. Kaya, wala lamang bisang sarikut. Ating masaguling akit, ating masaguling akit. Biyasa lang sarikut. Bengaliwa, biyasa lang sarikut. Ay niya yung taya, elo akwang akit. Kung nalapakit, elo mayakit. Ito yung akit tamo kay Pampiano ngay ta. Ating talagang elo akit. Uling nung niya pakit, mayakit. Ay niya, hindi po kapiesta na ini, makanya niya po sa sabiana kaya katawa. Na balang mantun, balang mantun, no? Miras king pamatuntun. Balang may naliksik, manakit. Balang may naliksik, manakit. Uling yan yung istorya na nakita mo, ting Domingo ngayon ni. Bakit ilang may natin? Kaya batuin. Mintala ang Herodes. Ba't lang kaya kasdagan? Nag-report na pa ang Herodes. Oo ka rin niya po, Herodes pa naman niya, kitnan na. Oo ka rin niya po, bayong, bayita, hari na rin Hudyo. No? May ringas na siya doon di Herodes. Dahil magdadala rin kayang mga biyasa mo naman, di kaya patenakan, di kaya sasadote, huwag niya di ba yung Bethlehem po. So, yung Bethlehem niya ka namin ba yun? Kaya ba, inutos na karena, pantunan din niya masamas. Kaya ba, ti-report niya? Nari makapagkulala, kaluwal daw, ikit na rin naman yung batuin. Batuin niya lalangan. Kaya naman batuin na steady. Itamo rin ang kapit tamo, di mo yung bulan. Ito nga ang batuin yan, akakit na yan. Akit ko naman. Ngayon akit ko. Ngayon makapagkulala, ilawarin, talaga. Ilang tinalaga, bareng akit yung batuin. Siguro ilang tinalaga. Kaya kalda-kalda, ay mga biyasa ka rin, yara ikit-ikit. Yara ikit. Kaya yung Herodes may balik, ito nyo naman, ang Herodes, kapag balika na lang, magbalik ko ka na ako na yan, matangikit siya.
Bakanita ako mo naman, tuntalan kay ana bakong makasamba ka. Balota naman po, tutoy kayo sasabihan. Yan yung ilang ibalik, may kamasya Herodes. Nanang inutos na. Inutos doon nga kayo sundalo. Samantalang yung Bethlehem, pamatendongan na yung anak, edad do, adwa, pababa, pamatendongan. Kaya raka sundalo sa reta. Ikit-ikit, no? Halilin. Herikit. Hindi makapagkulala na storyan dahil mako ilang menakit. Yung mabigo gahero sa rin, ikit. Dahil mabigo gahero mga biyasa kaliwa, ikit. Dahil sundalos, ikit. Nanay santan, ito niya mo po santan. Ulit de bakit yan talaga. O tikit de pastor. At suke nga sikat. Ikit de. Ulit de bakit yan talaga. Pibuburyana ng Diyos ing ila ring manakit. At dera ikit de nga diwa. Ulit nga na binuryan nila kung ino. Ay nabiya po in pawaganan nini kaya katamo. Halada na kaya katamo. No? Ay, marugol kong bagay. Uli, ingal dongay ni. Sasabyana kaya katamo. Indikit, kingkalan na ning kasalpantayanan. The gift of faith. Ay na, mayaw siyang gift. Mayaw siyang regalo. Ulimpik kalugya, binyeya. Ay niya, ita mong maniwala, ita mong manakit king Gino, biryana ng Diyos, ingakit tayo. Pinili na katamo ng Gino, pinili na katamo ng ipa, batayang akilala ng anak. Nanganan ng Gino tayo sa Kristo lang makakilala, kinipa, dunay mo yung anak, at alang makakilala ng anak, dunay mo rin ang linapit na nanging pa kaya. Ito'y sinabi na ng Gino. At nga nang babuo naman ng Gino, aliwain kayo nga na memili ka na ako, nga ako ing memili kayo. Ako ing memili kayo. At isa doon, kita pong Ebanghelyo yung Biyernes. Ako nga na, Betukwara ng Juan, ako nga na, ay kaya ba nakikilala, nga na. Nung nino, in Cordero ni Diyos. Dapat in kapamilatan nga na ng Banal na Espiritu, kaya pabalo ng anak nga na, in meto nga yung pati-pati, tipaya kaya, at iya, wapin niya, in Cordero ni Diyos. Kaya mapalad ka, nung aning kang kasalpantayanan, king ginunay tang Yesu Kristo. Uling ibat kaya kay tang kasalpantayanan na ita, ibat niya king Diyos. Biryana ng Diyos, na ika maniwala ka, na ika akit me ing anak. Biryana ng Diyos. Ay niya, mapalad tao, mapalad kayo. Ngating kong kasalpantayanan, imburi ng sabihan, metong ka, kareng pinili na ng apong Gino na maniwala king anak na. Metong ka, kareng pibuburyana ng Diyos na manakit king kayang anak. Nya ita pa mo pong pigunahan mo may nagburi ng sabihan dito. Maragol ng bagay. Sipong mo na naging karapat-dapat kang pili na ng apong Gino na maniwala na may kakasalpantayanan. Kaya kailangan itapin, no? Pakamalan niya yung kasalpantayanan na yan. Kung di kaya naman ay nalagana, binuryanan ng apong Gino makakilala king anak niya.
Pero ikaw, pinili na ka ng Ginoo. God chose you. God chose you. Ika'y pinili na ng Ginoo. Kanya, kung pinili na ka ng akong Ginoo, magtiwala yan kaya. Magtiwala yan kaya. Hindi nga na lang magpili na ng akong Ginoo. Nung wala yung tiwala naman kaya. Ini po yung kalam na daghalanan ng Domingo ngayon ni kaya katama. The gift of faith. The gift of faith. That it is a gift. It is a God-given gift. Ang bigkaluping tao. It's a God-given gift. Kalam yang iba, kingapong Ginoo. Ingat siya ka. Ingkaya kang kapaliwalan. Ingkaya kang kasalpagtayanan. Kalam yang iba, kingapong Ginoo. Sana kaya kaya pagyamanan. Kanya, ini kalugurang kong kapatid, ing daralan ng mensahe kaya katamo, ng piyesta da, ng mga piyasa. Uling ilaw, mauli na ng biryana ng apong Ginoo, ingakit de, ing tungol, amibay, ikit de. At ingaliwa, na binurian ng apong Ginoo, ingakit de. Yang mga nanulang may manintundeng sundalos, ereikit inganak. Ereikit inganak. Uling yan ang bibigyan ng apong Ginoo, ingakit de. Pero ilang, ikit de. Iba't na pa kalimara yung lugar, pero ikit de. Ay ang uling biryana ng apong Ginoo, ingakit de. Ganyan mo naman po kaya katao. Maniwala tamo, king Ginoo. Aling, ulining pinili tamo, maniwala tamo, king Ginoo. Nune, uling biryana, ng apong Ginoo, ing maniwala tamo. At pinili na katao, baka tamong salpan tayo, king anak na. Talaga tapo ngayon itong tayo. May bendisyon no, nanding, no? Kita po, titapang dalo, mamitatagan para pabendisyon nyo. Po, ordinaryong dalo, mabibendisyon na nita. Benedisyon mo po, kaya may oresem na rin sa napon, kaya may itong special rito, bendisyon ng ngayon dalo, 35 minutes niya po gagampanan, itang rito na ng pamimendisyon, kaya nga sa tama pong Epiphany water, no? Epiphany water. Ay niya, kay Batyo po, nung mga kalako doon na lang, may niyan ko po Kenny at kay Bata po ng Lisa, magpila ngayon, bata pong, adwa mo po niya, dinanda ko pong chok. Akin siya po itang dito, kaya nga po gigi, o kaya bata mo kay parokya, na mag-post po kay Facebook. At yun po kay Facebook, dito na ng panalangin, ning pamamendisyon bare, nagampataning tatang. Nung alayo po yung tatang, yung ima. Nung may na yung ima, yung pangane, yung bare. At isulat siya po, o gulisan niya po yung ambada ng pasbulyo. So, nung buriyo rin hanggang pasbulyo, di na nyo lang, pwede po. Kareng lalo na, nung waring po manakit, no? Kareng amba, no? Amba kay kwarto, kay banyo, o kay kaguluto pasag, kay amba na po ng pasbol. Isulat siya, igulis siya, 20